Taga-ambay sa akin ito, oh. Kabigat, kita ko kung paano mo. Good morning, and I hope you have an amazing day today. And nandito kami ngayon sa Duomo at Milan. So ito po yung the most beautiful spot dito sa center of Milan. Ito yung ating Duomo. Okay, so try na natin to. Ito yung ating first time to try. Taga-ambay. Stylish. Okay, so nandito tayo ngayon sa famous shopping ng Milan. So makikita ninyo, nandiyan ang Louis Vuitton, andun ang Prada, okay, nasa kabila yung Dior, and then andun din yung Giorgio Armani. Okay, so sabi nila, kapag nag-spend ka na 3 times, 3 years daw ng luck.